Hindi kami naghanda guys kasi alam niyo naman marami kaming obligasyon. Ang mango dark chocolate na nakakatawa talaga. Wala kami pera. Walis ting-ting. Ayan. Hello guys! So si Papa dumating na and then sabi ko kayo hindi ako mag-vlog. Nag-vlog lang ako. Pero ano lang, nagpabili kasi si Papa ng bumili kami ng ice cream kasi wala kaming handa talaga, hindi kami naghanda. Pero mamaya marami doon silang handa sa kabila. Hindi kami naghanda guys kasi alam niyo naman marami kaming obligasyon sa pasukan ni Hagrid kasi diba first ano niya. So, kakapakapapa kami kung ano yung mga dapat namin. Hindi namin alam talaga kung ano yung mga dapat namin bilhin. So, talagang nagtitipid kami. Kasi baka maano tayo. Pero ito, bumili kami ng ice cream. Actually, dalawa yung binili na. Dalawa ito. And then, isa sa kay mama. Sa mama ko. And then, isa naman sa kabila. Tapos, bibili na kami ngayon na lechon manok. Yun lang. And then, ayan. So, eto siya. Meron siyang mango dark chocolate na i-freeze ko na talaga ito dahil baka na ano na ito eh. Ayo, kami. Lagi. Ayo, buhat ng bago. Then, lagi. Then, etong isa, hindi ko alam kung anong flavor. Hindi na natin ilabas kasi baka maano na. Tunaw na ito. Guys, good morning. So today is June 6, 2018. Wednesday at day off ni Papa. Hello guys. Hello guys daw. Hoy. Maaga kami talagang nagising dahil marami kaming gagawin today. Medyo marami-rami ito. At saka hanggang umaga lang kami gagawa sa lahat ng mga stocks ganon. Tapos mamayang lunch pupunta kami kina mama kasi kahapon hindi kami nakapunta kasi si Hag natulog. Hindi kami nakapunta dito doon. Ang tagal niya na natulog talaga, mga alas 5 na ata siya nagising kaya hindi na kami nakapunta. Doon lang kami sa kabilang bahay at yun naghanda sila ng konti gano'n. So, I'm so thankful na ganun lang. Kasi sinabi ko talagang hindi kami naghanda. Kasi syempre, meron kami mga kailangang unahin. At importante lang naman sa akin talaga is, thankful lang tayo na another year na binigay ni God, diba? So, ayun. Mas mamaya, doon bibili lang kami ng lechon liempo at saka liempo kasi nandun kasi si nanay at saka yung ice cream. So, ayun. So, yun lang naman. Maaga lang talaga kami nagising. Buti hindi umulan ngayon pero parang makulimlim. Ayun. Tingnan nyo. Pero feeling ko uulan siya. Ayan. Mama, ako sa ikaw. Uy, no. Wala pa ka nagmahaw. Medyo makulimlim pa talaga siya, guys. And, yun. Tingnan nyo ito yung mga puti ko. Tagal ninyo, hindi pa yan natuyo. Mama. Pagkakape lang, niluluto ko ng quail egg kasi mas okay yun kay Papa kasi yung itlog na itlog ng manok. So, ayun. Tapos, nagpandesal lang kami. Nagpabili na kung kay Papa ng pandesal. Kakape. Si Hagrid mag-milk. So, yun lang.
guys, ako ay dahil request ni Sir. So, ayan, nagluto ako ng saging. Bigay yan ni Mama kagabi. Nasapay. Aba ako guys, ayan. Tapos yan yung mga panty nandun at saka yung mga maliliit. Kasi yung mga puti ko, 3 days na ata yun. Hindi pa rin natuyo. Hello guys, so lunch time na at na kami. Actually tapos na kami. Stop na kami ni Papa magta 12 PM, 12 noon. Then lunch na kami. At aming ulam is lumpia lang, pang madalian na ito. At tag-juice lang kami. So ayun lang kasi stop na kami. So family time na. So maglilinis na lang kami. And yun na. Panahon na sa family. My family. Pero ayun guys, kain muna kami and then mamaya aalis pa kami. Hello guys, parang sabog na ako. Tingnan niyo yung buhok, maliligo lang ako. Tsaka parang mamaya uulan to pero wala pa ngayon. Si Papa pinatulog ko na kasi pagod na pagod siya. Tsaka di ba day off niya today. Yung si Hagdi din pinatulog ko na. At ako naman hindi na ako natulog kasi nag-edit ako ng video. Teka lang. Nag-edit kasi ako ng video guys. So again, uploading na siya. So iiwanan ko na lang to. Nakabukas kasi pupunta kami na kina Mama mamaya. And then meron akong delivery today. So mag-uuna na ako sa kanila. Dahil medyo maaga kasi yung delivery ko. And then sila diretso na sila kina Mama. Kasi magdadala sila ng ice cream baka matunaw. Kaya sila na lang dalawa may pupunta diretso doon. Then ako na lang pag after ko mag-deliver diretso na lang ako. Kasi hindi pwedeng si Papa niya mag-deliver kasi ako yung nakakausap kasi sa phone through chat at saka magpupunta din ako sa palengke kasi yun nga yung salamin. Gusto ko nang bumili ng salamin. My goodness, yun kailangan ko nang bumili. Hopefully sana makakita na ako kasi nung last hindi ako nakakita ako ng mga salamin sa ang liliit kaya kailangan ko maghanap ngayon. So liligo muna ako para diretso na. Hello guys, good morning. So today is June 7, 2018, Thursday. At tabingi yung aking eyeglass. And kailangan kong tapusin yung pag-edit. Tsaka buti na lang uminit guys. Tingnan nyo, at least nakasampay ako, diba? At least kahit alam kong mapagling lang yung init ngayon. kahit yung init paasa din kasi mamaya lang to pa-char lang niya. Mamaya uulan din to. Diba? And then mamaya kasi may delivery ako. Sobrang busy ngayong week na to guys. Pero sobrang thank you din. Pag busy, ibig sabihin maraming blessings. Kaya thankful tayo, diba? Lapalan ane. Good morning. Good morning. Kasi kagabi pala, kaya hindi ako nakapag-vlog kasi nakakatawa kagabi. Kasi di ba pumunta kami kina Mama na nauna 13 abi sila yung kasi may dineliver din si Papa. Pag kagabi kahapon nagtatay na kasi siya. Mama. And then nung nagtatay siya hanggang sa gabi as in tatay siya talaga. Mama. Excuse me sa kumakain basta nag-LBM siya. Mama. Alam niyo naman yun yung sakit talaga niya. And then kagabi si Papa kasi yung pinag-withdraw ko. Kasi diba, pamunta kami doon kami naghapunan. Kasi doon kami naghapunan. And I was expecting na makakapag-withdraw siya. Siya yung pinag-withdraw ko kasi pibili nga lang lechon manok at saka liampo kasi liampo yung favorite ni nanay. Hindi siya kumakain ng manok. And then yung ending, hindi niya alam yung pin code at ako pa yung kanyang pinagalitan dahil binago ko raw yung password ng pero baliktad pala yung pagka hindi ko alam bakit niya nakakalimutan. Siguro hindi naman siya nag-withdraw. Ako yung nag-withdraw ng sahod kaya nakakalimutan niya. Kaya as in 3 times 5 times yung tinry, hindi talaga. So ngayon diba kasi may limit yun sa ATM.
kapag na ano ko sa password na wrong. Kakatawa talaga si Papa. Tapos wala kaming pamasahe kasi gusto namin mag-taxi kagabi. Gusto namin mag-taxi tapos ang pamasahe namin kulang. Kasi nga in-expect ko talaga kasi namili ako ng mga supplies para sa panglongganisa at saka pang yung mga cellophane ganon. So naubos doon lahat yung pera namin kagahapon. And then yun kasi siya nagtatai siya talagang siya talagang parang makikita mo siya as in pagod na siya, parang gusto niya yung mahiga. So hindi kami pwedeng mag-jeep, so kailangan kami mag-taxi. Paano kami magta-taxi? Hindi na kami nga makapag-withdraw. So, nakakainis si Papa kagabi. Buti na lang, nung nag-deliver siya, nagbayad ka agad. Kasi may mga delivery na hindi nagbabayad agad. Pag, yung mga kasamahan niya na hindi nakakabayad agad. Buti kagabi, may nagbayad. So, ayun, nakapag-taxi kami. Kasi kawawa talaga si Hagrid pag uwi namin dito, nilutuan ko pa siya ng lugaw para talaga may makain kasi nasusuka siya. Pero ngayon, medyo okay na naman siya. Pero yun nakakatawa. Talagang, nakakatawa talaga. Wala kami pera. Ay, Diyos ko naman. Kasi yung natira sa pera ko, 60 pesos lang. Yung mga 60 pesos. So, diba, ang pa-taxi dito, papunta dito, galing doon, mga nasa 130 eh. So, nakakatawa kami kagabi. Kasi ayoko magdala ng pera ng hindi naman kailangan kasi pag ganun, mapapagastos ka na mapapagastos, diba? Kaya, ayun. Tapos, pumili pala ako nitong, guys, walis ting-ting, ayan. Yung walis ting-ting ko. Tapos, ang problema ko, puputulan ko to kasi pag bumibili ako ng walis ting-ting, pinuputulan ko tong dito niya. Kaso, wala akong, yung aming kutsilyo hindi na hindi ko makagat. Kaya ginugunting ko na lang. Kasi nagbili ako. Kian lang to, 15 pesos lang tong isang ganito. Siya. Wala kutingan ma. Kutingan mama. Ayan, yay! Naputol ko na siya. Hindi siya pantay, pero okay lang. Tapos si Hagrid ang kumukuha ng mga pinagputulan. Ayan. Dahil ilalagay niya sa basurahan. Thank you, baby. Thank you. Thank you. Thank you. At magpa-thank you. Oy, stricto sa personal. Stricto ka sa personal dong. Wow, serious. Wow. Grabe, kasi galing niyo na guys. Thank you. Sure. Ayan, malinis na ang labas. Yung basura na lang. Clean, clean, clean. Hey guys, specifically magic day. Akin nyo.